tubig dito. 85 mga barangay. Ganito karami ang bilang ng mga binahang barangay sa probinsya ng Pangasinan. Dulot yan ng nagdaang bagyo at mas pinalakas na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat. Isa ngayon sa binabantayan ng Pangasinan PDRRMO ang pagtaas ng level ng tubig sa mga ilog sa probinsya. Katunayan na sa critical level na ang Sinukulan at Marusay River sa Santa Barbara at Calasiao, Pangasinan. Ang pagtaas ng level ng tubig nagdulot naman ng pagbaha sa Talibao at Gabon sa Calasiao, Pangasinan. Nasa 7.5 meters na rin ang level ng tubig sa Sinukulan. Isinara rin pansamantala ang ilan sa mga kalsada sa probinsya dahil sa pagguho ng lupa. Sa pinakahuling tala ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, aabot na sa 34,000 na pamilya mula sa 123 na barangay ang apektado ng pag-uulan. Magdapa po yung ating high tide, kaya inasahan po talaga na malaki yung volume na binagsak po nung ating ulan, hindi sumabay po yung high tide, kaya may mga areas po na binaha po talaga. Samantala 31 barangay naman sa Dagupan City ang nakakaranas ng pagbabaha, kabilang sa mga binaha ang ilang bahagi ng Old Venecia Highway. Ang tingin ko po dito, estimate ko mga above ankle po ang tubig baha po dito. So far, tingin ko po kaya po ang tricycle. Sa kabila ng sitwasyon, nakaantabay ang mga rescuer ng PDRRMO, kasama ang response cluster sa Central Office sa Burgos at mga satellite office sa San Nicolas at Tayug. Nakapreposisyon na rin ang mga resources, rescue assets at personnel sa San Fabian para sa posibleng pag-augment sa mga lugar na mangangailangan ng tulong. Hinikayat naman ng PDRRMO ang mga residente, lalo na ang mga nasa flood-prone at tabing ilog na lugar na manatiling mapagmatsyag, subaybayan ang mga opisyal na abiso at sumunod sa mga panuntunan ng lokal na pamahalaan. Samantala bukas August 11 ipinasakamay naman ni Pangasinan Governor Ramon Monmon Gico III sa mga LGU ang suspension ng klase na nakabase sa kanilang weather condition. Vanessa Bugtong, RNG News.